Let's bow our heads for a prayer. Let's pray. Heavenly Father, we thank you, Lord, for you have given us this beautiful day. We thank you, Lord, for we have the opportunity to seek you first in anything that we do. We thank you, Lord, for being our great healer, great physician, who continually guide us in this hospital. As we're going to have our devotional this morning, may the Lord will be able to understand the message. It will be rendered by our speaker and help us, Lord, to run in our hearts and minds. Thank you, Lord, for answering our prayers, to give us more blessings. In the name of Jesus Christ, our Lord, amen. Happy morning, everyone. Are you okay today? Yes. Okay. Okay lang? Okay. Welcome to our devotional today, this morning. This is the first devotional for this week. And we will put ourselves in the presence of God for giving us the opportunity to gather here together for worship and reflection. Let me introduce our participants for this devotional today. The one who led our prayer was J.R. Nakinta, and our song leader, who is also a good singer, is none other than Florlin Lepros. And we will then be blessed with a special song from Don Falconete. The devotional message will be given to us by Pastor Cabrera. Now that we are familiar with our participants, let us begin our devotional with reverence and joy in our hearts.
to me and all that will grow. The burdens I would face, forever running but losing the race, where it not for grace. So here's all my praise, expressing all my heart, offered to a friend who took my place and run a course I could not start, and when he told me just how much his love was. I stood in the final line between me and my love, so I will not be lost. Where it not for grace, I can tell you where I'd be, running down some pointless road to nowhere, with my salvation up to me. I know how that will go. The burdens I would face, forever running but losing the race, were it not for grace. Forever running but losing the race, were it not for grace. Happy morning, everyone. Thank you sa maong nga kanta na Were It Not For Grace. We are losing the race. We are always losing the race. Were it not for grace, we are able to stand and we're able to be saved, no? Tawag sa kaluoy, sa kinaiyan ni Jesus Christ. Amen? Let's just think this way, no? Ato ning kaning message sa toa may help us find a reason why you would love Monday. Kaya ba, yes, it's Friday. Pero pag Monday na gani, Lunes na naman. Ano mga post? Back to reality. Ano mga post? Back to reality, Lunes na naman. The long day has begun. Kaya ano mga ako, ano? Sige. So these are the worldly views that atong bantayan nga kumahimo dili na to siya ma-acquire sa atong mga kaugalingon. Okay? Kay ang godly view lahi mo na tong hisgutan na karon. So let us tackle this one. We'll be focusing on the Lord of the harvest. No? Ang uban nagsige nag-order og rambutan. No. Nindot kay na kailangan man tayo HD market, no? A marketplace, so dito nag-post nanay na harvest of durian. Order din dito. So, kanang word na harvest, meaning happiness na siya. Tama ba? Kaya, lindot din. Ang uban, kung gusto harvest, ang other terms harvest kung business, tawagan ang collection. Baka na to, ay, mag-harvest na ta. Harvest na to itong naihutang sa to. Ano? Sige, right na siguro ilang hinog na siguro. So, right?
harvest, the word harvest terms happiness. Tama ba? It is harvest. No? But we will talk about the Lord of the harvest. Tingnan din Matthew 9:37-38. Basa, ready? 1, 2, 3, go. Then he said to his disciples, the harvest is plentiful, but the workers are few. Ask the Lord of the harvest to send workers. Kanina context, kinsa ang Lord of the harvest? Let us just be clear. Kinsa naging unani? Si Jesus. Ihang gi-refer kinsa? Ask the Lord of the harvest. Kinsa? Si Father. Okay? So ask the Lord of the harvest to what? Send workers to His harvest field. Okay? Ang previous nga verse sa Matthew 9:36, nag-follow ang multitude kay Jesus Christ, and pagtanaw niya, He felt compassion. Ano ang compassion man? Kaya daw sama sa mga karnero nga walay shepherd nagbulag-bulag. Walay nag-guide. Na may mag-guide, pero walay nag-guide. Naman na to? Daghang mga teachers during their time. Daghang teachers, pero walay nag-guide. No? It could be that there are laborers who are not working. So, atong tanawon diri mga kaigsunan, that I will share with you only 3 points for this morning. No, for this morning. So need ang harvest, need ang laborers para sa harvest. Kaya naman, ingon din the harvest is plentiful. Kung sa pa rin ang harvest na iskutan rin? It now talks about, kung sa rin harvest gani? Talks about souls. Talks about people who are in need. Okay? Na kinahanglan tabangan. This refers to that. Sa itong mga kauban, sa workplace, miskin sa balay, unsa may kinahanglan sa mga tao sa panimalay. These are the people na kinahanglan na lagaan og labor. Right? Ang mga anak, hatagan og allowance, i-train, paspilahon. They are the what? They are the harvest. Kinahanglan sila harbison. Saan mga harbison o pastor? Saan na siya? Atimanon. Right? Atimanon. So, the first here is, the harvest is great. Meaning, daghan ang hinahanglan sa atwa, mga laborers of God. Yung gani, the world is full of peace. The world is full of people searching for hope, searching for peace, and searching for salvation. Again, so now, ang kalibutan, puno mga tao nang hinahanglan og paglaon, nang hinahanglan og kalinaw, nang hinahanglan og salvation. Mo ni sila ang mga harbisonon. Mo ni sila ato hatagan og pagtagan. Kadtong mga na-discourage. Mo nang taas kay rate sa sige ron kanang suicidal. Pila gani ma'am per second ang sa world statistics? Every 40 seconds. Na? Every 40 seconds na yung magpakamatay. Worldwide statistics. 1, 2, 3, every minute na yung magpakamatay. So grabe, because they lack hope. And there are people who wanted peace. Saan man ang peace? Tagatang example lang. Kanang peace is one way of saying guiltless. Kanang itong, example karon, uso kay karon ang sa ato ang government, ang mga buhaya, term nila no, mga buhaya. Pero kung wak ka ng hilabot, wak ka ng warta, nasi mga ebidensya, guiltless ka, tawag ka ng peace. Na kay peace. Like, hindi naman kung kalisya, wala mo, okay lang mo. Nakakapal mga content niyo, ebidensya. Isa. That's what we call peace. Pero katong ng hilabot, na nakita na walay peace. No? Walay peace. For example, sa ato sa relationship, pangutana ko sa inyo, asa na ay peace? Kaning isa ka partner na
na siya uyab, unya uwa siya ka-text. Or, kanay sa ka-partner, nga na uyab, dahil siya ka-text-text. Karon ang iyang uyab, magtanaw sa cellphone. Waon din sa cellphone. I-check, kinsay na ipi sa duha. Katong walay ka-text-text, or katong may mga ka-chat-chat. Ha? So, nakita ninyo, the people are wanting peace, kaya naman, we are full of sinfulness. Because, kung wala tayong peace sa imong kinabuhi, it is the root ana is, grabe atong gibuhat nga sala. Resulta na siya sa sala. Kaya dili man ka at peace. Labas mo sakpan ko, labas mo sakpan ko, labas mo kalali, labas mo. Alam mo daw? Because we are, wala tayong peace because we keep on doing something wrong. Nahadlok ta, ma-found out ta. But in reality, na-found out na ta. Uy, the moment pag una-una pa lang tas paghimo sa sala, kabalo na, nakikita ng Ginoo, uy, nasakpan na ta. Oh, hadlok na ta makita sa mga tao na palibot nato. But in reality, nasakpan ka. However, God provided what? Solution. He is a forgiving God. Yes, nakasala ko. Yes, nakuan ko. Not necessarily sinless, but at least guiltless. Nakasala ko, pero ipasaylo na ko ni Jesus. Nakita ninyo usa ka importante ang peace. Ang peace of mind. Mura na dili mabayaran sa kwarta ba? Muna siya ang pamaagi niya, dili na ito ka lang, bisa pag bilyonaryo ka, dili na ni mo na mapalit ang peace. Diyon. It is priceless. Kung na kay peace, that is more than enough. And the Prince of Peace is Jesus. Lord, pasayloan ko sa akong mga sala. At least bahala, nakita nila. Nagrabe akong may gihimo ng mga kwan. Pero at least at peace na ko, hindi pasaylo na ko nimo, ako nagitugyan sa inyo. Di ba? Di ba? Nito na siya. The world needs peace. The world needs Jesus. So kung nakita ninyo, the harvest is great, kay daghan ang way kalinaw karon. So sa tanan mga pasyente nga mosulod sa to dinyo, kasi they are searching for hope na maayo. Dili sila at peace. O sa pa, naginahanap ko sila og salvation. Kita mismo na yun ng salvation. Muna ako hangyo sa tumatagosan nato, when we deal with patients, when we deal with our customers, think that you are the harvester. Sila na mismo ang muduol sa atua and provide this for them, hope, peace, and salvation. Naka? Nindot kayo, no? Because the Lord of the harvest is telling us the harvest is great. Ang sa toa, daghan po ang mag-unsaman. Ganahan po ang magtanaw na lang, standby na lang. However, sayang ang opportunity, no? Sayang ang opportunity na gihatag sa toa sa Ginoo. Alright, next. Every day, souls are perishing without knowing Christ. May matadiri, kada adlaw devotional na. Kumbaga na po, saka na po tayo dito sa Pedro, hangak-hangak na po tayo. Nung muna tayo na, okay na, sila na, manabot na yun, devotional na po, everyday. Mura na-learn na nato, no? But kung tanawan ni mo, ang uban, walay ingani. Uban, uhaw kayo. Kita bless kayo ta. Sobrahan na gali siguro ta, wakay share-share, siguro mo nang naluya ta. Kabantay mo, anak, kunaw na daw. Kung gihimo siguro itong lawas, walay kagawasan sa bugaw, sige na tagkaon, stagnant lang. Sige, patay na ba? Right? So the Lord is telling us, kung sige tagkaon sa spiritual food, ato po na siya ipagawas. Because the everyday souls are perishing without knowing Christ. Basta pa dyan, the harvest is great. Ingat din, basta ready, go. Lift up your eyes and look at on the fields. For they are white earth. Kabalo ba mo nga, kung bot hunaw-naon, pwede na mo balik ang ginusulod tuig or 5 years from anytime pwede. Kulang na lang dyan ang harvestin. Ingat din niyo, a farmer knows that when the field is ripe, delay means loss. So that was it. Likewise, delay in mission
means lost souls. Sayang. Because the harvest is great. Number 2, the laborers are few. So many laborers, kita. Basa, many Christians are content to be spectators instead of workers. Pinudyo din siya nga nahitabo. Sila lang diha, kamo lang diha, kamo lang. However, God is calling us, too fair to say, let someone else do it. Munang basi mag-misinterpret ko ni, asa to si JC? Ay, kabala ka. Ako i-explain, ganong siya, pamintisan na. Kaya nga naman, nahimo na siyang tool for this kind of attitude. Let JC do it. Let JC do it. Kaya nga naman, ganahan ta nga maglingkod na. Alright? However, God is calling us to what? God calls us, to each believer, to be part of His mission. Diba, kung gusto ka madasig, be part. Be part of being a participant. Starting here. Be part of the mission. Be part in telling people the hope, the peace, and the salvation that Jesus could provide. O ba ito, kung maulaw, magod ka naman, ganun dili matakahimo o. Kabalo mo, bisag sa kadritanan, naatay Facebook account, naatay TikTok account, naatay Instagram, naatay Twitter, o sa pa ubandihan? O sa pa ganin? Napay X? O sa pa? Nine thread? Thread, wala naman ng X, no? So, sa ko lang 5 platforms. Ang matag ko sa nato dream, mag-post lang of something hopeful. Something inspirational. Kabalo mo? Nagsigig post, last time, nagsigig, my day ministry, na di magpasalamat, Pastor, salamat ani nga posting mo, kina-lift up ko. Just imagine kung kitang talang maghimo, anak, social media, kung buhay pa si Pablo karon, gipang kasabaan na ta. Tindihan man kita sa masuroy. Pakutanan siya, kamusta man inyong social media? Kapila naman mo nag-post din ha? Mayroon mo, dili kayo sige tanaw sa cellphone o sa Facebook lang magkuhan-sikwan. Share po mo sa word. Singer, actually, dali rin kayo, tinod lang ko, dali rin kayo karon maghatag mo ka ng to be a laborer. Just even posting, no need. Sa to mo ba din yan maulaw magunda, ma-reject. Tama ba? Ay, basi mag-share ko, basi reject ko, ikadua, mahadlong ta maawayan, madibatihan. Ikatulo, wa pa kayo tayo alam, wa pa na-study. Muna din taga na mo, surang-surang og story, basi balik na nga itong story. Naman na to? But these problems are solvable. Masulbad siya because God, basa, Deserve Ages 195. Every true disciple is born into the kingdom of God as a what? A missionary. He is a missionary. So, if you're just willing, mga kaigsunan, the Lord will help you to learn. Muna nga, kung di mo kabalo sa pag-speak diri sa tubangan, we will provide materials for you. Balag, basaho na lang na ninyo na nanalay mo explain lahi. Importante, kami sa tuwang church, we become the laborers. Actually, dagang laborers, kulang lang ang maglihok. Okay? So, the last but not the least point here in the verse, in chapter 20%, the Lord of the harvest sends the workers. Unsa na ni? Unsa man siya? Sabot na ni. Basa, ready, go. Mission does not depend on our own strength, but on the Lord's strength. Mo ni siyang rason nga nung dili ta maka-workout kay magsalig ka sa atong kagalingon kagwapo o kagwapa. Magsalig ka sa atong kagalingon ba? Nya kung tanaw na mo kagalingon, masakit ko. Di ka bali. Dagag mali. Dagag sala. Imperfect. Kung magsalig ka sa kagalingon, what you mabuhat? But good thing, it says here,
From the Lord of the harvest sends the workers sa verse 28. Meaning, ang mission nato, ang Ginoo mo provide og strength. Ang atong buhaton na lang is muliho. In short, ang sponsor sa Ginoo gasolina, kita ang sakyanan. Naanay pagtubig, naanay pang gasolina, pagpadagan na lang. Ha? Minut kayo, no? Sa padine. We are called to pray. Not just for the harvest, but for workers. Ang good thing ni Jesus is nga ni, nakakita siya problema. Hi. Hello. Nakakita siya problema. Pero kay positive-minded man siya, gihimo niya opportunity. Sa to? Gihimo niya opportunity. Sa opportunity. The laborers are few. Pero yan ganyan, pray. When there's a problem, it is an opportunity for us to pray. For God to provide the solution. Ang nakanindot lang nga verse is, once we ask God for solution, sometimes God is looking at us. Ikaw ang solution. Ikaw din ang solution. Lord, tabangi mi na makaraos mi sa kalisod. Ikaw ang solusyon. Paningkamot. Learn. Develop yourself para makahimo ka o sa mga pamaagi o saon para makakuha ka, makasurvive mo. Learn. Because the only key for money is just like King Solomon. Wisdom. If you have wisdom, money will come. Honor will come. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Prayer opens our hearts to say, here am I, Lord, send me. Kinahanglan ng laborers, alas Jesus Christ, ampo mo, nga naa. Positive-minded is Jesus Christ. Ampo mo, nga naa. Kinaa, Jude. We are the laborers. Kinahanglan nato, unsa man, a willing heart. Isa na kumutan, basa tayo? God equips the willing, not the perfect. Ang basta ito, nakulat ko, dapat ma-perfect ko, dapat makabalo na ko daan, dapat kabalo ko, ayaw pa ko makuha, aron ni ka. God said, if you are willing, then I will equip you. For example, din sa tuang worship, kung di ka kabalo mawali, basta willing lang ka, makabalo na din ka. Naka na ba? Kung di ka kabalo maumpo, basta willing na din ka, makabalo na din ka. Kung di ka kabalo makanta, basta willing na din ka, sumala pa rin pa si Jimmy, kunti mo luwa, yabag. Oh? Pero kung willing lang yung ka magtuon, if you make it time, you will really learn. And then God equips the willing, not the perfect. Kitang tanan imperfect na. But if we are willing, the Lord will use you. The Lord will use me. Will equip each and every one of us. I was once like you. Hadlok mo ko sa stage. Hadlok mo tindog din. Uti mo mga guwalis, di ba? Kulbaan niyo eh. Dili na mahalata, pero grabe ka kulba. Kulba mo lang, mambit, no? Oh. Oh, lagi. Kulba. I was once like that. But if you are just willing, you're willing to overcome it. Ang sa iyong trabaho, you are once afraid on the things that pero karon na-overcome because you are willing to overcome it. Ang point din is, it's not about you as a sinful being. But if you are just willing, kung willing lang ka, God is calling for each one of us to be willing. Alam ba, Lord, di ko kabalo na, pero sige. Lord, di ko kabalo ni, pero sige. Lord, weakness ako na, pero sige, I am willing. Willing. Basta willing lang ka. Oh, dali na kayo, basta willing lang ka, di ka kabalo, pero willing ka. Meaning, anak, faithful ka. You have that faith. Lord, ikaw bahala, Lord, sige, magtuon ko, I will do this. Kung usay taas na gihatag sa imo, remember this, the Lord is calling us to be a laborer. To provide solutions sa problems sa mga tao. Give them hope, give them peace, give them salvation through Jesus Christ.
Okay? The appeal. Pray for workers. Meaning, start with yourself. Are you willing? So, identify niyo mo karon, Lord, unsa man akong kulang na unsa man akong kahadlukan sa work nimo nga pwede ko mahimong willing. Okay. Identify it now. Kasi isa lang kabuok. Isa lang kabuok. Sa ministry nimo sa workplace. Kaya kung ma-willing ka, ang Lunes will be an opportunity. Ay, Lunes na po. No, it will not be like that. It will be the opportunity na karoon na po. I can be the laborer. I will be the one to help the people. Excited ka because God's work is there. You're willing to do the work of the Lord. So, dili Lunes ang, Lunes na po. No! It will be na, wow, Lunes na po. Sige, at least makakuan po ko. Right? Muning appeal. Ikalawa, be compassionate. See people as Jesus saw them. The people, magtanaw ta sa mga tao, dili sa salina. Kaya usually sa outward appearance ta. Dili ka magtanaw sa tao sa ilang sakyanan. Dili ka magtanaw sa tao sa ilang posisyon. Dili ka magtanaw sa tao sa ilang sa ilang status. Ang sa'yo pagtanaw sa Ginoo sa tanang tao, luoy kayo, compassion siya, kaya naman. The spiritual sense. In the spiritual sense, walay naglibon. Sa emotional sense, daghan ka rin mga kwartahan. Sa to, daghan na yung mga trabaho, mga broken, na kanang mga depressed, daghan yung mga kaagay nga, mga lisod, hindi pang BI, hindi pang puli, hindi pang sumay-sumay. Sa pagbaliha, daghan sa to, abis sa to, din yung mga broken ta. Hadlok ganita, very sad reality. Dili ta mag-open up sa atong mga kaubanan kay may musumsumanan sa tibuok workers. Makain lang? Di ko mag-open sa akong palit, kung kalisod kilibak ko naman ko nila. This is a very sad. Very sad. But when you see a person who is in need of Christ, sa tanan din we become compassionate. Kaluy, nanamay, kaluwasan ng mga tanan niyo, wala pa siya. Nanamatay hope, pero wala pa siya. Namatay peace, through Jesus Christ, pero wala pa siya. Then, if you're compassionate enough, di ka mga sapa, di ka ganahan mo. But you're willing to help. You're willing na mas mataas pa dito mong pasensya. Kaya, diba niya? Gisumbag si Jesus, gilansas sa cross, giluwa-luwaan, gikulataw sa ba? Pero yung prayer, Lord, forgive them. For they do not know what they're doing. Kaya naluoy siya, na siya, muluwas ng kanila, pero sila dili gusto ang silang maluwas. Mukha na to? Imbis, kung nakikaaway, mas maluoy na hinuon ka siya. Why? Kaysa iyahang pagka-sipat, pagka-bugoy, mas maluoy ka ngayon naman, in his action, kung di siya mag-change, he will die literal forever death. Kung wala si Jesus. Mukha na to? Munang, kung natin kaaway, mas maluoy ka. That is the character of Jesus. Be compassionate. Get involved. Meaning, witness to neighbors, support missions, mentor young believers. At mga anak, mga mangkot, mga apo, mentor them to live like Jesus. Ang appeal is, encourage others. The church needs to nurture more laborers for the harvest. Jesus coming soon. Kita na nagiging Kung mahuman na itong trabaho, probably next year or 2 years from now, mabuta si Jesus Christ. Or 3 years from now. Kung mahuman na itong trabaho, mag-start na karon, worldwide, He will come. He's just waiting for the fruit. Kita na dun. Sorry, nagulat sa tuwan. And that is the end of the slide. My dear friends, I pray that through this message, ma-change itong mindset na dili kay kwarta-kwarta lang. Atong mindset is what? We are the laborers of Jesus. Searching for people. Lord, give me a person na pwede na ko matabangan. Not necessarily financially, kaya tabangan ko financially, pero emotionally, I can. Spiritually, I can. And there are plenty, mga kaibigan. I pray and hope that we will be willing. That's the key point here. Willing to do it. May the Lord bless us. Happy morning.
prayer request. Lord, prayer request. Thank you kayo sa inyong pag-participate sa devotional karon. Salamat sa Ginoo nga nakaduog tag ngimig o kulba nga mensahe ikan kay Pastor Handel. So at this moment, let's go forward to prayer band. Any prayer requests so that we can now pray. Mga pasyente. Prayer. Sige ka sulisip mga personal. Yung ngayong surgeon na bitan sa US and abroad, yung siya nangakong siya, I don't know how much. So, ako, I'm planning to, ba ako, i-present ko, kung ato sa Valencia siya, kung saan siya